answer for today is actually Oh, dira na. Ilan Takom na sa Google Map. Oh, lagam mi sa Villa. Boseng. Mga pamilya, lagaw-lagaw. Mama mo. Lagyan pa kadto. Ayun, hindi. San Enrique pa. Hindi na tanan ni Magi bro. Ito may nindrod na din nga kuan pa. Hindi nga against na din sa piyak yan. Ayun. Mga part na lang yung bilang takot. Mayong aga mga kawanger. Subong sa Isabela. Ibut-ibuton ko. Guwapong wala nga ako ano. Ini ang ila city town hall sa Isabela. Mayong agas tanan na. Subong naglibot kami, driver ako sang salakyan sang akong pamilya di malibot pa norte. Subong aring nakatuang ko Isabela. Shout out nga pala kay Nung Tutong Biero, Nung Tutong Biero, taga Ilog. May YouTube channel man. Tutong, daso lang itong imo lugar ngayon klaro sa Ilog. Machimpuan na kay lagawan ta to. Subong are mo subong anay sa norte, sa parte. Dito may nag-agis sa Binalbagan, tapos imbes nga maparekta sa Inigaran sa main road, nagdiretso kami tunayon halit Binalbagan, tapos padto ni Isabela, tapos ang rekta sa nga lugar padto na Castellana, tapos La Carlota.
pakadto naman La Castellana. Ulat lang mo. Iti libot-liboton ko kung makapanaog manggida. Okay? Oh, ito may Rizal. May bolto. Hindi siya magpulesto. Grabe lang pinunong talaga. Pinasama na ka talaga. Oy, may papaisyo. Unlock. Atre. Binet. Driver lang ko diya. Hindi na ako naslakyan. Naslakyan niya.